Try ice cream with me. Part 1. Today it is strawberry with chocolate. Oh my god, my parents are watching with me. Okay, let's just start. We are Tagad. This is what it looks like, by the way. It's so cute. It's so cute. Just the inside. Ow. Oh my god. Chocolate. Okay. It's so cold. Pandarambong si Vice President Sara Duterte kaugnay sa paggastos ng 612 billion pesos na confidential funds ng OVP at DepEd. Live mula sa Quezon City, nangunguna sa balita si JC Cosico. JC, anong basehan ng silang pareklamo laban sa BISE? Sige, ayon nga dito sa mga complainant ng mga civil society leaders and meron umanong modus itong OVP dito sa I'm not gonna finish this. I'm gonna finish this off camera. Kasi po doon sa reklamo, ito raw pong si VP Sara ang nag-design at nag-utos umano ng plano para nga i-divert at itago ang itong vanilla halaga ng confidential funds ng OVP at DepEd. That is through irregular transactions, unsupported disbursement of vouchers, at certifications daw po na pinirmahan na hindi po nire-review. Binigay raw po ang pera sa mga hindi authorized na AFP officers na itinalaga ni VP Sara. Is illegal sa mga complaint. Ito po Is only dapat itong kinarong ahensya. Last Kasunod time. yan ang pahayag ni Ombudsman Boy Remulla na meron ng arrest warrant ang ICC laban sa senador. Narito ang pahayag ni DILG Yusek Puno. I was actually kidding on. Itong I was gonna finish it on off camera. Wala pa naman nga kasing warrant na I was inilalabas like, ang korte. anyway, bye bye. In the museum.